Anak buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya asin teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar asin Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Negosyo time na naman po. Aldaw ning Miyerkules alas 2 ning hapon hanggang alas 3. Ini po ang programa na darasatuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry asin ang DCGBAM na ang obheto iyo ang mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo digdi sa satuyang lugar. Digdi po tinutukar ang mga pangyayari, ang mga eksperyensya sa satuyang mga resource person, kung ano ang sa indang mga inagihan bago sinda naging successful na entrepreneur. Magayon po ini kasi aramtaman sa ng padagos na ang problemang number 1 digdi sa tuya sa Pilipinas, maski din sa Bicol, is sa kakulangan ng trabaho. And it translates to kulang na income. Siyempre, pag kulang na income, dahil ng purchasing power, dahil makakreate ki demand for products and services na iyo ang minatao. Yan ang engine sa pag-develop ki mga bagong negosyo rin sa satuyang lugar. So, kaya rin ba kumanggiraray ang satuyang co-host na si Hanilet? Yes, Sir Diggs, maray na hapon po sa imo. And syempre po, gabos na mga nag-aantabay, nagdadamo po ang programang Negosyo Time na. Syempre po, excited kita permi kada simana po para po maghirilingan and magdarangugan po kita sa kumbaga sharing po kang satuya mga resource person. But for now po, hagad kami kay pasensya dahil medyo na late po tigalat mi po so satuya po na guest. But for purposes na syempre po gabos busy ngunya ng mga tao, kami na muna po ni Sir Diggs ngunya ng maulay-ulay para po ma-share taman po kung ano po ang mga updates and syempre po kung ano man ang pwede tang ma-contribute po sa mga taga paghinanyog po kang Negosyo Time na. But we wish, syempre, kaibahan kang sa tuya po nga ACCI President and si Mr. John Glenn Seeley and syempre po ang gabos po ng mga miyembro din kang Albay Chamber. Pinapaabot po ang greetings po sa inyo na kumbaga, maski sa inman kitang sulok kang sa tuya pong pagbuhay-buhay permi pong maugma and inspirado po kang sa tuya nga urual daw na kumbaga, paghahanap buhay. Yan. Okay. Garo suficiente na ang satuyang eksplikasyon kung taano Correct, ka Sir Diggs. nalit sa satuyang negosyo time na. Yes. Pwede nga ni ang title siguro maging negosyo time na palan. Oh. Na-late kita. Okay lang po yan, Sir Diggs. Nangyayari Okay. po talaga yan. But anyway, moving on po. Sige po. Okay. Siguro pag-urlayan na paano nabibilog ang sarong negosyo or paano kita Correct. Oo. mag-identify, mag-conceptualize Oo. sa sarong negosyo. Oo. Siguro, Sir Diggs, ang pinakainod siguro, Sir Diggs, because igwabagang kasabihan na everything in this world is started with one decision. So, syempre, kay puan mo ng pinaka-decision mo kung manegosyo ka talaga o dahil mahali ito syempre sa sarong decision. So, after decision, ano po, Sir Diggs, ang pwedeng Ang sabi ni nangyayari? Carl Balita, Ano da po? kung ikada negosyo, dahil ka po? magparaplano, Diretsuhon mo yan. magdesisyon ka na. Yan, decision. Kasi ang most difficult part sa Yes. pagpuon kinegosyo is pagdesisyon. pagdesisyon. Oo. Kasi Di mananggad. pag nagplano ka inihali sa sarong eksperto Iyo. Pag nagplano ka, dakol na mga factors ang sa imong pigko-consider. Totoo. And then, Totoo. duman sa mga different factors, dakol ka yan, ang garo madi-discourage Oh, ka. iyo mananggad. Ano? Dahil ka maingganyo na pag-araw Iyo. pala niya kay ni, manegosyo ako, Oho. ini ang sakuyang sa saparon, ini ang mga Yes, problema. oo. So, up to a point na hanggang pagpaplano ka na lang. Iyo mananggad. Ano? So, iyan ang sarong problema. Now, if you want to go into business, sabi niya is, decide. You decide. Oo. Pero dapat aram ta kung anong negosyo ang lalaogon ta, Sir Diggs. Ano? Bago kita ma-desisyon. Yan. Dapat talaga, aramta. Okay. And paano tayo ini maaraman? Unang-una, kadaklan sa mga negosyo, nagpuon sa hobby.
Oo, iyo mananggad. Yes, kadaklan. Kadaklan, Oh, history. halimbawa, so tatao nga magburo-bake. Iyo Ang ginigibo mananggad. ninda ma-bake, and then tatao sa mga papatanaan, sa mga Oo, pataraid, oo. and then hanggang sa, acceptable palan. Mhm. So, dumana na poon. Maray Iyo pa magpuon mananggad. ako luway-luway. Yes. Iyo mananggad, Sir Diggs. Ano, kadaklan araw kayo. So, Mhm. iba naman, so negosyo ninda, naghali pa generation by generation. Ano, Mhm. Sir Diggs? Saro itong factor. Ayan, so mga maswerte yan. Oo. Bago naghali sumagurang ninda, or so kung sisay man dyan, yauna ang negosyo. Oo. Ipapadagos na lang ninda. Yun. Although, yes. igwa ning mga negosyo na existing and nagpo-prosper kay to. Okay. Pero, And then, mm-mm. dain na nagdiretso ang sarong negosyo. Why? Mhm. Kasi, dain ang interest Mhm. so mga aki. So, succession. So, Dahil mga may susunod problema na henerasyon. May problema sa succession. Iyo man agad. So, iba nga Sir Diggs ngunya na mga henerasyon, so interest ninda na shift sa ibang direksyon. Yes. Halimbawa, kay ito, more on sa agricultural products ang negosyo kang magurang. Since sinda nag-ireskwela naman, yaon na duman sa digitalization, Tama. naka-IT na, Mhm. kaya naiiba so, nasishift so, classic yung negosyo. Ano? Nagsisip so interest ninda. Yes, kaya So, sarong factor palan ito. Yes. Oo. So, yan ang mga pangyari. And then, igwa Oo. naman ang mga negosyo Mhm. na nagpupuon, duman sa sinasabi na technology-oriented. Yun. Technology-oriented. Ano? Mhm. Pag sinabi tang technology, ano ang gustong sabihin kayan? Mhm. Pag sinabi kaya kang iba na tatao nga ako magtahi, ang technology ngayon ini so makina, Mhm. etc. Pero ang technology, ang gustong sabihin kayan, ini so sum total. Oo. So total, no? Sum total, kang gabos na naaaraman mo Mhm. kung paano mag-gibo ki sarong produkto Mhm. or mag-deliver ki sarong service. Mhm. So, yan ang technology-oriented. Igwa kang kaaraman kayan. Yes. Example, tatao ka yaong ka ngayon duman sa Manila. Mhm. Kahit to baga so uso sa mga, exporter kita Yan, ki iyo mananggad ki garments. garments. Okay, abaka, na-export ka garments. oo. Biglang buminagsakit do. Iyo mananggad. Okay, naguli digdi kasi dahil nang hanap Correct. buhay duman. Oo. Pag-abot digdi, ang balon-balon niya, tatao siya magtahi. Yun. Okay. Oo. So, igwang raw materials digdi available, Okay. pwede siya duman magpuon. Iyon Gamit man ang niya, right. so kaaraman niya Mhm. sa pagtatahi, Mhm. tatao ka man magamit kay makina, Okay. etc. And then, so, nagpuon siya mag-ibo ki produkto. Correct. Hali duman sa teknolohiya na aram niya. Oh. So, yan ang sinasabi Sarong na technology-oriented. Na Ayun. nagpupuon ang sarong negosyo Mhm. base sa kaaraman kang sarong tao Mhm. kung paano gibuhon ang sarong produkto Mhm. or ang sarong serbisyo. So, yan. Oh, technology. Oo. Ayun. So, yan, Mhm. ang igwa pa kaya ng sarong, igwa ang sarong pang approach. Ano pa po ito, Sir Diggs? Ang sa iba sarong kaya yan, approach? Mm-mm. halimbawa sa sarong lugar, nahiling niya. Okay. Kaya, Aha. ano ang kaipuhan sa sarong lugar na ini? Oo, mananggad. Okay, halimbawa. Mm-mm. Sa gobyerno, Mhm. nagbugta ki tinampo. Okay. Pero so tinampo na tultul, ano? Mako, so, sarong Okay, ulan, sige, lubak-lubak sipot na. ang tultul. Okay, tultul. oo. So, Yan, pag oh. nagtugdo ki sarong proyekto, halimbawa, Okay. tinampo na lang ang Mhm, gobyerno. mhm. Bako na ang flood control, tadi pisil din. Baka may madalaganan kita, ano? Ano ang ini-expect Oho. mo pag nagbugta ki sarong tinampo? Aha. Proyektong tinampo ang gobyerno. Mhm. Ang expected Siyempre, mo dyan, oo. may mga auto, may mga tao na maagi dyan. Yes, So, yes. magkakaigwan ng traffic. Correct. Okay. Oo. So, pag igwang traffic, Mhm. ano na ang pangangaipo na Yan. minabutwa? Oo. Kasi sa sarong development, sa sarong area, Mhm. minaimbitar yan, Economic mina-create driver. Oo. kiibang oportunidad. Yes, sa yes, pagnegosyo. yes. Oo. So, dyan na minalaog nga. So, mapundan Gas- ko minsan nga sarong Gasolinahan. gasolinahan. Yes. Okay. maaraw ka. Kung mo gasolinahan, habang nag-gasolina, nag-alat-alat, por pahingalo. So, dyan na minalaog ang mga refreshment, parlo. Yes, okay. Or mga isnakan, or Mhm. kaun-kaunan. Yun. And then, kung minsan minalaog na dyan itong
Minsan, vulcanizing yan, and vulcanizing. repair. Minsan nga ni, so pig bubote-bote, baga Sir Diggs Oh, na. buti-buti na ano. Pero bawal yan. Bawal yan. Bawal po. Itong Opo. buti-buteng gasolina. Correct. Bawal yan sa sa Energy- regulasyon. energy Kang, regulation. Department of Energy. Correct, iyo po. So, iyan ang inaapod na Ang market-oriented. Yun. Ano ang pangangaipukang Pansarong merkado lugar. na pwede mong gibuhon? Yun. So, anong pangangaipukang lugar? Ang iba nga ni Ken, medyo nagiging complicated ang sa indang ginigibo just to identify kung anong produkto. Iyon. Halimbawa sa Iyon man ang- merkadong dakulaon. Okay. Now, Mhm. pwede mo siya i-consider as your market? Yes, Yes, pwede yan. oo, Pero, igwa kang inaapod na market segmentation. Okay. Oh, ano ba ang target mo? So, mga gurang na? Kasi kung mga gurang na, pwede ka siguro magbugta kay Home for the Aged. Ano? Iyo mananggad. Iyo mananggad. Kung ito mga professionals, yung professionals, ano ang Yes. pangangaipunin da? Halimbawa mag-agom, permi. So, Oo. dakul, pwede pwedeng Oo. nursery for sa mga aki. Iyo mananggad. And then, pwedeng itong food, Oo. mga balon, food Oo. packs, Oo, kaya. oo, oo. So, yan, depende. Or ang Market. target mo, itong mga estudyante. Tama. Okay. Anong Iyo mananggad, pangaipo ng mga estudyante? Oo. Or itong mga aki pa. Yan. Itong dahil pa nagkakrelase. Oo. So, while you can, pwede mo pag-adalan ng sarong lugar na pwede So, mo needs pagkakilin negosyo, kang lugar. ano ang needs kahit itong specific sector Correct. na sa gusto mong Venture or laugan. yes. So, Oo. kasi dahil mo pwedeng gabuson. Gabuson. Kada may limitado Oo, ang yun sa imong managad. kakayahan. Yun, Okay. oo. Now, between the two, hindi ko ang Oo. hinapon na ng mga technology-oriented or market, Okay. arin ang magayon dyan. Arin ang magayon. Sabi ninda, mas magayon yung technology. Okay. Kasi kung di sa market-oriented, ang nangyari dyan, garo, igwa ng mga existing dyan, Iyon. makikipag-compete So, ka competition, na lang. competition Nainot na sinda, manangad. delikado ka. Iyo. Pero din sa technology-oriented, pwede kang mag-create to bago. Iyo mananggad. Pag bago lang ang produkto mo, pwedeng makakapagbuot ka Correct, kung correct. ano ang presyuhan mo. Correct, oo. But the challenge there is, ano ang challenge? Ano pala? Pag may bago, paano mo i-introduce Yun, ang sa yun. imong produkto or serbisyo? And then how do you make it acceptable? Yun, oo. Sa merkado Iyo mo. mananggad, Iyo mananggad. So, yan ang mga paagi kung paano pwedeng Venture sa venture. negosyo. Itong Yun. technology-driven tsaka marketability. kahit do, may naduman sa opisina, ano yung sarang magayon na negosyo? Sabi mi, Ano? dahil po kami makataram kung ano ang magayon na negosyo. Ayun. Depende po yan sa hilig mo. Tama. Depende kung ano ang Interest. kakayahan mo. Capability. Iyo managad, Kasi kung itao sa imo, Sir Diggs, managad, ini nga yung magayon sa imong negosyo. Pero bako man ito na sa puso mong kaipuhan mong gusto mong negosyohon, Yes. So, pwedeng duwang bagay iyan. Ano po? yes. Pwedeng sumemplang. So, yan ang puon kan sa tuyong pag-urulay. Yan, Siguro, oo. mapadagos kita. Aha. Ronald, kay bata pa lang si Ronald sa And si Jerome Martinez. Mapadagos kita after kang Commercial. commercial. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Trabaho! Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright. Mabalik kita sa programang Negosyo Time na Trabaho. Celebrate freedom and opportunity at the Pre-Independence Day Job Fair 2026. So please join us on June 10, 2026 at Kawa-Kawa Hall, New Ligao City Hall and explore exciting opportunities from participating employers. Ang venue po ng Pre-Independence Job Fair will be happening po duman ini sa Kawa-Kawa Hall, Ligao City Hall on June 10, 2026. So bring your resume, valid ID, and confidence. Don't miss this chance to start your career journey and be one step closer to your dream job. So this activity is brought by the City Government of Ligao through PESO and in partnership of course with the DOLE and the Department of Migrant Workers. And another job fair po, Sir Diggs, happening po ini on June 12. Syempre, sa araw ng kalayaan, may bagong kalayaan, kitayong pwedeng ipagdiwang. Ang kalayaang pumili ng mas magandang kinabukasan, isang panibagong pagkakataon upang maipakita ang kakayahan, makahanap ng disenteng trabaho at magsimula ng mas maayos na yugto ng buhay para sa bawat Pilipino. So DOLE Trabaho Agad Job Fair 2026 happening on June 12, 2026 from 8 o'clock up to 5 p.m. sa doon po ini happening sa third level services hall doon sa SM City Legazpi, dito po sa Legazpi. So if ever po may mga interesado, pwede man kamo mag-pre-register po. Buksan lang po ang DOLE Bicol FB page, pwede na po kamo duman mag-register online para po dire-diretso po kayo pagdating po sa June 12. And syempre, updates from Philippine Chamber, Albay Chamber of Commerce and Industry. From Philippine Chamber po, PCCI and VCCI sign agreement to strengthen Philippine-Vietnam business cooperation. Kumbaga, si PCCI po, ang Albay Chamber of Commerce and Industry, miyembro po ni Sir Diggs Tabe and mga kanegosyo time na kang Philippine Chamber of Commerce and Industry. And
Siyempre, sa paagi kang mga partnership po, the Vietnam Chamber of Commerce and Industry or VCCI, nagpirmahan sinda ki Memorandum of Understanding during Vietnam-Philippines Business Forum na pinangyari po din sa Manila para strengthen pong marhay ang trade, investment, and business collaboration between two countries, ang Philippines and siyempre ang Vietnam. So with that, yung mga PCCI officers din po nagpirmahan para to assure good relationship between PCCI and Vietnam. And of course, happening din po 30 days before take-off, usually po yearly nagkakaigwa Sir Diggs ang Southern Luzon area business conference or SOLAB-SIP. Usually nangyayari ni every year. So the countdown is officially on. The Philippine Chamber of Commerce and Industry, the South Luzon for the 35th South Luzon Area Business Conference, mangyayari pang 35 SOLAB-C. Duman po ini gigibuhon sa Aquamarine Recreational Center sa Lipa City. So happening po ini sa June 25 to 26 po. Igwaman po na mga if ever may mga interesado pong business owner or member kang chamber, pwede man po kamo mag-connectar sa ACCI para po i-facilitate kung interesado po kamo maging parte po kang SOLAB-C this year. Kumbaga, ayan po. And then, another po, press release from the Philippine Chamber of Commerce and Industry. The PCCI welcomes BIR's streamlined closure guidelines, strengthening case, ito pong ease of doing business for enterprise. So, si PCCI po welcomes the issuances of the Revenue Memorandum Circular 47-2026 by the BIR, which prescribes simplified and streamlined guidelines and procedures for the closure and or cancellation of business registration with the BIR. So, with this, the PCCI strongly supports, especially ACCI, strongly supports this initiative of the BIR as it directly responds to the needs of the business community. A clear, simplified, and timely process for closing business registration gives our taxpayers a fair opportunity to properly settle their records and move forward without the unnecessary accumulation of penalties. So yan po Sir Diggs ang update po for now ng ACCI, and marami pa po later on po pag naano ko po i-report din po ito later on air. Sige po, back to you Sir Diggs. Yan po ang opportunities for employment na pwede po ninyong applyan. Pero sabi ko nga ni, pero midigdi, tayo na kamo mag-apply, magnegosyo na lang po kamo. Yan, tama po. And of course, sinabi man ni Hanilet sa mga activities na may relasyon sa pagninegosyo. Magayon nga ni itong siguro nangyari sa pirmahan kamang agreement with the Vietnamese correct leaders, industry leaders. Opo. And I think the president came over. Yes po, Sir lang Diggs. kinancel sa pagbisita sa Senado. Opo. Tapos pala Sir Diggs, bago ko po pala makalimutan, pinapa-announce din po kang Albay Chamber of Commerce and Industry, syempre from PCCI, discover the next big innovation. Now accepting entries for the AMY Innovation Awards 2026. If you are an inventor, entrepreneur, or student with a groundbreaking idea, this is your moment to shine. So, on its, yes. Ano ninda ma-access ang information? Ini po Sir itong Diggs. application? Oni po, sige po, makinig po. So, on its 17th year, the kaya palan AMY or AMI, Alfredo M. Yao Innovation Awards, an initiative of PCCI, continues to celebrate Filipino ingenuity and the entrepreneurial spirit that drives economic growth and transformation. So, if you are inventor, entrepreneur, and student na meron ka nang na-contribuer po sa tuyang community, pwede po kamudig di mag-participar po sa awards na ini. The 2026 AMY IP Awards honors game-changing innovations that make doing business smarter, more efficient, and more competitive. Kaya kung igwa ka mong talento ka ini, data po ini pagpara sa rayon. You can learn more about this awards, AMY IP Awards. You can go to https://URL.com AMY 2026 primer, or pwede ka mo maghiling po duman, hanapon sa Facebook ang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Tapos ang entry po
da kaini mangyayari. Deadline will be on July 31, 2026. So meron pa kita kidiit na oras para po mag-decide ka mo and ma-prepare po na ang sa indong application to be part of the PCCI AMY IP Awards 2026. So please don't miss your chance to be part of the Philippines' most prestigious innovation awards. So, yan po, ang Sir Diggs. activity na yan open to all innovators, not Opo. necessarily Opo. negosyante, Yes. much more a member of PCCI or any Opo. Chamber of Commerce and Industry. Opo, Sir But Diggs. for as long as you have an invention which is considered a game changer, pag-abot sa pagninegosyo, pwede po kamo mag-apply dyan. Oo. Tapos, saro pa Sir Diggs na pera ka tong AMY Alfredo M. Yap Awards. Igwa pa po kitang tiga-apod na INJAP SIA Outstanding Young Entrepreneurs or ISO ISO YAA. Sabi digdi, do you know a trailblazing young Filipino entrepreneur? Kung may kilala da kita na trailblazing young Filipino, aki pang entrepreneur who is innovating ideas, developing new markets, creating wealth, and generating jobs, the Philippine Chamber of Commerce and Industry is looking for the country's next captains of business. So, help us recognize, tabangan ta pong ma-recognize po sinda through their exceptional talents and contributions of the youth, especially itong mga medyo aki pa man. Ang Pag title sinabing niya aki, is ang title niya po, INJAP SIA, Okay, Outstanding sige, sa dyan, Young, maulay kita hanapon doon. kita yan. And then, sino pang mga eligible? Siyempre, Filipino citizen, not exceeding 45 years old. Kaya, kumbaga, mas aki sa 45 years old, founder or major shareholder of at least 20% ownership ng kumpanya and key decision maker of the company. So, the enterprise must be Philippine Incorporated. Nakarehistro po, syempre, sa Pilipinas, operating for at least 2 years and compliant with the basic government requirements and profitable over last 2 years sa paagi kang agriculture, industry, services. Pwede ka mo po digdi mag-apply. So, up to August 24 pa man po ini. So, if ever yaon ka mo, di pa iyan na nakikilala, may midbid ka mong, pwede taman itap, ipamidbid sinda, feel free po na mag-connect po sa Albay Chamber of Commerce and Industry, syempre sa Philippine Chamber of Commerce and Industry para po matawan ng taning recognition. Malay mo, hali yan digdi sa Bicol. Yan. Okay, ano po So, ta INJAP SIA Award? Ano palan po? Ini Nata po si palan. INJAP SIA. Garo ano siya Ilonggo. Oh, I see. Siya ang founder kang Mang Inasal. Yan sana. Mang Inasal. Ini Mang Inasal na yan, pigpaparaurulukan siya ka mga tao kay do. Kasi itong initial offering niya, igwa ba ang Mang Inasal, unlimited rice. So sabi ka mga para para nag-observe sa iya, paano yan makita? Okay. Kung ma-offer siya kay chicken and then unlimited rice for a fixed amount. Talaga. Ang aram kay itong mga nag-urulok Iyo sa iya. mananggad. Bago siya naglaog sa merkado, nagkaigwa na siya ki market testing, duman sa Sarong Pier. Wow. Nag-offer siya duman, kung ba sa anong market test, chicken, araw kaning kantidad, and then it goes with it, unlimited rice. Iyo Ang mananggad. tinaawan ninda kay do pagpapabakalan so mga porter, so mga kargador duman. Duman pala yan. Pag isa sa kargador aram taman kung gura anong kay puan kay nakusog, so it Iyo follows sa kay mananggad. puan makakaon kidakol. Iyon. Now based on that market survey ninda, they found out na pwede palan kumita Okay. ki negosyo, nag-offer kay chicken and other viand o ibang ulam with unlimited rice. Ayun. Oo. Yung mananggad. So it started with one Duman pala branch yan, with the main and then nagparadakul Kaya- until such time na dakuluno na siya all throughout the The country. Philippines, oo. Ining Mang Inasal. Ayun, tama ka Sir Diggs. Sa tighapot ko digdi Sir Diggs kay Meta. Oho. Ang pangaran pala na tunay ni INJAP SIA is Edgar Haruda SIA. Yes, Siya oo. ay Filipino billionaire entrepreneur na kilala sa fast, cheap, innovative business model. Urago Okay, na so na. yan. Kaya kang dakulao na siya, nagka-interest mo niyan ang Jollibee. Binakal ang shares kang ibang kang Jollibee.
Anyway, dako pa ko tayo pinapag-ulayan kaya lang alas Inabot kita. 3:55 na Yep. sa to yung parting words ha nila. Yes, syempre Dali po, na on lang. behalf syempre kang Albay Chamber of Commerce and Industry, salamat po sa mga kanegosyo time na napirmi po nag-aantabay kang sa tuya pong programa. Excited po kita kada semana po para ipahatid ang mga sharing about pagnenegosyo. Okay, at sa mula pong dispensa na nalitang sa tuyang programa because of unavoidable circumstances, sana po next week makapuon kita ning amay kasi dako lang pwedeng pag-urulayan pag-abot sa negosyo. So sa liwat po, magirilingan giray kita next week, same time, same day, hindi po sa programang Negosyo Negosyo Time. Time. Ubo ng